Ciao. Sige lang. So, what's up mga Aji? So, magandang gabi. Yung mapapanood nyo sa laban na to, so, ito yung nagtabla, pero napakaganda ng laban. So, sana tapusin nyo tong video na to. So, mas malaki yung kalaban talaga dito, brand new, mas mahaba, mas makapal yung paano. So, talagang dinaan lang sa tapang. And di ko masabing muntik-muntikan, no? Muntikan din talaga tayo. Napakaganda ng laban, so sana ma-enjoy nyo. So itong video na to, thank you nga pala, no? So nalimutan ko talaga pangalan mo, tol. Maraming salamat sa pag-video, no? So unexpected to mga kajino, mga lodi. So ano lang, nataon lang na nakita ko yung nagbibideo. So nadatnang ko sa may mall. Then sabi ko, or sa labas ng mall, no? Sabi ko, pre, pwede bang hingin ko yung video? So eventually nagkita ulit kami sa dayuhan, no? So binigay sa akin ni pare, nalimutan ko lang talaga yung first name mo, tol, pero maraming salamat, no. So nandito tayo sa tambayan, mga boss. Ayan, no. Itong semi tambayan natin, no. Semi office, semi tambayan. So ano ba? So pakita ko pala muna yung gagamba sa inyo. So ito yung gagamba, yan. So ito mga boss, yung nag-draw. Tanda na, no. Hindi na natin dadalhin para doon. Pero malakas pa din to. Okay, good shit pa. So mas maliit talaga to. 8 lang siguro to, no. Pero so yung ano lang, hint lang, no, kung ano yung galawan ng gagamba na yan nung nilaban natin siya. So ganyan-ganyan din yung galaw niya nung na-draw siya. Pero Why? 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 Why Raya? O dito pa. Dito pa. Wow. Ciao. Sige lang. Pans ka mo eh. Gago ka. Balos ka boy man. Ipitin mo. Balos. Siya nakabot. Utos likod. Ikaw siya nakabot. ay gago. Kanta! Sadyan, alis ka dyan. Yan. Yan, ganyan. Ganyan. Agad lang, Ganyan. Agad ka lang, sige. Tiin lang na. Gago eh. Sorry. Pwede ba mo sugal nami man eh. Ang tao hindi pag-ikuala. Hindi ka mo basta namin away. Puro tao makita. Kita nyo man ang away ha. Oh, hindi po galing. Dako galing itom. Damol. Hindi po galing. Break ka na. Wala mag-break sa damang. Wala, may tanawon pula, no? Gaya ingat ba? Ingat get. Hindi, itong ganyo. Hindi kong kita nga kanya lawas niya. Luyaman. To. Te. Gibili mo tong terminal ka to? Lugya po siya. Iya pa rin kamoy sulod. May kadya. Kami daw meron. Nabot mo lamang. Sila daw. Sino? Para namin yun ha. Mari na. Kalo ko, wala siyang dupa. Lapos ah. Lapos ta. Kumalapos ah. Ay, Ay, di po. Alias, paras gulang. Pagsik ng tigrigan nyo. Yan na, isang raket ng to nila. Yun, ligay sa gamo.
Lawas ka mo yung paglinis ito. Pinihaya rin sa manong inyong kameraman. Lawas ka mo. Di mag-post na mo, viral tas na. Do, manul mo. Ay, amador na, hindi post na. Gusto ako mo tiyong no. Uyugaw, ano? Away! Uy! Maaway ila. Ano nga? Ka doon makapuka ka dayon. Pumatyan. Away ka na dyan. Gok! Away mo. Away, sayang 150. Sayang eh. Away, away. Isa pa na ka lang. Like ka dyan mga kais. Gani. Malang doon. Sayang gigol no. Pagsing mo yapon to. Mga bato ko na pula ko na wayo. Turog pa ita. Bayaran mo na sila. Ay, Gagambino! Sa para ako magturog lamang mo ba? Kristip! Ano pa ha? Eh. Tapad naman ako, tapad kayo pa sa unod na. Ay, bim-bim ng mga duwang. Tubig yapon. Yota! Tabla!